ating magandang dilag. Ayan, si Ading Alia Alberba. Ayan, siya po ang kumanta po ng Uncle Berting. Yes, siya po yung interpreter. Yes. Oo. Ang ating napakagandang at napaka-sexy na. Request ng mga tiga Alfonso Lista, di ba? Well. Okay. Ayan, requested song. Banbangon no agriin apa nagugut titi kamutin mang isa ang sa agiway-way itinwangin nagagit ni Uncle Bertie natari patu ititingwin pagalidran nasken at duladen ang ganyan at banog inadawlata asmalog uri maka sinit tayo kamuda Panang kaapit Yem apay tanariday kaabagam nalpay iti naambang depresyon iti pagay ni Uncle Berting na payumisim na pabigiting na kiningomen ngayon ko na nasupulit ang tunex grabe sumarunua parang tatalon raep kan sikakit ni